Morning guys! Sobrang aga pa. 3:25 pa ng umaga. Naligo na ako lahat. Umuulan! Ang lakas ng ulan. Narinig niyo ba? May dalawang ingay, yung sa simbahan at saka yung ulan. Pero parang patigil na. Okay, good. Parang patigil na guys. Vlogmas day, ano na ba tayo ngayon? Nare-ready na ako. So, biglang bumus yung ulan na sobrang lakas. Naririnig niyo yung tulo. Bahay na pala kami guys. Kanina pa actually. Inano ko lang. Inayos ko yung video ko na will be uploaded tonight. Grabe ako nag-i-edit ngayon. Kapag may time ako, ina-edit ko talaga siya kasi alam ko na ang tagal matapos ng upload. So I'm editing like ahead of time. Kasi I will need like at least 15 hours pag-upload. Ganyan kabagal yung internet dito. Grabe. Kailangan ko talaga i-edit agad kung ano yung meron ako. And after ma-upload yung isa, diretso agad upload yung isa kapag na-edit ko na. Kasi sayang yung time ng upload. Sobrang haba talaga. Anyway, naayos ko na yung video para mamayang gabi. Yung video, 26% na yung bagong ina-upload ko. 26% na siya uploaded. So, that's good. And aalis kasi kami mamaya. Meron kaming aasikasuhin pero maaga pa 5:39 pa ng umaga. So, matutulog lang muna ako. And then yung buhok ko, strinate ko siya kanina. Blow-dry ko siya, tapos strinate. Tapos ngayon, ganito na siya, guys. Tapos yung likod, hindi ko na alam ano na itsura sa likod. Ay, suot-suot ko pala yung bigay ni Kim. Kim's Collections, guys. Pakita ko pa yung iba, ha. Kasi, ito suot-suot ko. Ang cute niya kasi. Ganito siya, guys. Cute niya, diba? Yan yung kabilang side. Tapos sa kabila. Ganyan. Ayan. Ang galing. Ang cute. Hindi ko alam kung para sa akin lahat to. Kasi ang dami. Ang dami, guys. Tapos alam niyo ba yung ginawa ni Mama? Inano niya. Inisan niya yung bag. So, yung isa para kay Rich, para kay Miss, tapos yung isa para sa akin. Pero pagtingin ko dito, kasi si Mama nga naka-receive nito, dumating kasi to, wala na, nakaalis na ako. Pagtingin ko na sa isang bag lang siya lahat. So, hindi ko nakaalam kung saan yung para kay Miss at saka yung asan yung para sa akin. Pero sinuot ko to. Sana para sa akin to, hindi ko alam. Pero pakita ko sa inyo yung mga binigay niya. Kimi, thank you so much. Ililive ko yung link niya sa description box, guys, ha. Screenshot nyo yan kung gusto nyo. Pero yan si Kim. Siya yung nagbibigay sa akin lagi ng mga kwentas. Tapos I think ito galing din sa kanya tong earrings na to. I'm not sure. Tapos yung parang yung sinuot ko before this, yung parang bola lang. Galing din sa kanya yun. So Kim, thank you so much. Ay, ito feeling ko para kay Miss to. Kasi binigyan niya na ako ng ganito eh. Yung heart. Ganda niyan. Thank you, Kimi. So kay Miss yan. Ilagay natin yan sa bag ni Miss. Feeling ko kay Miss din to. Sa nurse na ano ba? Cap. Kay Miss din yan. Ang ganda ha, kasi ang tagal na nito dito guys. Nandito lang siya pero hindi siya nag-fade. Wala, okay na okay pa din siya. Siguro kay Miss din to kasi meron na akong ganito eh. Yun nga yung suot-suot ko, yung bola. Ayan. Tapos ito R. Puro kami R. Tingnan natin. R. Lagay na lang natin to kay Miss. Kay Miss din yan. Uy, Kimi, salamat. Wala siyang pendant guys. Ano lang siya. Chain lang siya. Ang cute nito. Yung pang layer lang. Suot ko to ha. Kasi ano siya, maikli siya. So maganda siya pang layer. Pwede mo din siyang lagyan ng pendant kung bet mo. Ayan. Ayan. Thank you, Kimi. Ay, pineapple. Baka akin naman tong pineapple. Ang cute! Merong earrings. Akin siguro to. Inangkin ba? Wala, ang cute ng earrings. Ang liliit. Ito yung pendant ng pineapple, guys. Ang cute. Ang cute ng earrings. Ang cute ng earrings kasi maliit. Yung mga pineapple kasi na mga nakita ko, malalaki kasi. Ay, ayan! Merong another R. Dalawang R pala. Meron ding isang bola. So, tigi-isa siguro kami ni Miss. Meron pang isang bola, guys. And then, merong ganito. Ayan. Dalawa din to. So, tigi-isa siguro kami ni Miss nito. Dalawa siya. Ay, ito maganda din siya, oh. Wala siyang pendant, pero meron siyang may pa-style yung kanyang chain. May pa-bola-bola yung chain niya. Ang cute niyan. Tapos, meron, napakita ko ba to sa inyo? Merong pearl. Ang cute! Thank you, Kimi. Yun na yun, guys, lahat. Again, ililive ko yung link niya sa description box, guys, ha. I-check nyo siya. Kasi yung mga jewelry niya talaga, yung mga meron ako,
Hanggang ngayon, as in, hindi nagtatarnish. Tapos nililigo ko kaya yan. Hindi ko yan inaarte-ate, hindi ko yan inuhubad-ubad. Ito, hindi ko pa siya naligo. Kasi kakasuot ko lang sa kanya. After ko maligo, sinuot ko siya. Pero magaganda yung mga jewelry niya. Thank you, Kim. Tulog na tayo, guys. Matulog lang tayo siguro ng mga 1-2 oras. Kasi may lakad kami mamaya kasama ang boys. Good morning ulit! Good morning ulit! Ay, sorry. Good morning ulit, guys. Kain tayo! Si Mark at saka si Wiwin natulog ulit sila, napagod sila. Kain tayo, guys. Ang ulam ay beef loaf with egg. Ay, suot-suot ni mama yung ano dress, pakita mo. Fancy yarn. Salamat, diba kasya sa kanya, sabi ko sa inyo. Sinuot niya kanina sa simba. May ano siya may ano siya dun, 3. Yung 3 malalaki sa akin. Tsaka, may kutsara na ko eh. Oy! Sila Wiwin. Lagi, saan ba? Patawan ba na sila? Pwede din. Ang saka to, oras na tulog siya. Kasi ko lang yung tulog ba. May lakad kami, guys, pero si Wiwin at saka si Mark tulog. Si Mark natulog siya after nung mass. Si Wiwin, yung hindi ko alam kung ano oras natulog kasi open pa yung shop nung ano pagdating namin ni Mark eh. Pero sabi ni Mama, close naman daw pagising niya. Ang sari ka, orasan man ta? 7 siya nigising. Hindi natin alam ano oras natulog si Wiwin. Aching! Takbo, buddy! Buddy, ang bilis mo naman, buddy. Exercise yan. Pagod na. Pagod na siya. Buddy boy! Ang tangkad mo naman! Lechon. Gusto ka lechon? Buddy! Ka-cute ni Aching, oy. Wala na. Saan tayo pupunta, Kel? Kuha kami ng ID niya, guys. Parang buang, hindi kumukuha ng ID. Asan na yun si Wiwin? Mga bata, oh. Laro sila. Asan si Wiwin, guys? It's raining. It's raining. Mama, oh. Bagong Jollibee. Daan-daan lang muna kami sa'yo. May drive-thru dito, yung kabila wala. Malapit na kami, guys. Dito na kami, guys. Comelec. Kuha tayo ng ano nila, voters ID. Sana mabilis lang. Guys, dito kami sa ano. Yung kukuha na affidavit of loss. Affidavit of loss. Ayun, kinuha na nila ate. Dito siya kanina, meron siyang type. Tapos umalis na siya, panotaryo daw siya. Ganda ng simbahan nila, oh. Vlog tani kay gusto yung nakita ni Danny Boy. Toilet tayo. Nihintay pa namin si Kuya. Nagkumuha din kami ng SP nitong batang to. Ha? Right side. Mga to na to, kaya kuha na bayad yan. Ala, itong simbahan. Tapos toilet tayo. Doon, ay, murag dito. Kanang naitaw dara. Guys, ano tayo kay Mark? Fill up ng kanyang license kasi nawala. Ya kan natin, pwede paminan mo, pwede rin na. Ang Kana dili na ID, papel man na. yung driver's license? Oh, Okay. Basta driver's license. sure yan. Dili pwede SP. Nakati. Pero ato lang yun. Tapos na kami, guys. Ano na lang, photocopy na lang. Pili tayo mangga kay ate. Indian ni ate? Ay, ini dagko de. Sige, dagko. Jeez. Ang kaning Indian? G-spot? Sige, kanay mo ha, kanay ako. Palitan lang to, no? Ito 3? Sige, titulo, te. Mana ko ya pinay? Oo, palihog. Salamat. Kailan na to, no? Yaperns. Palihog. Okay, pandi na. Salami. Thank you. Jollibee kami, guys. Jollibee. Inaayos lang ni Mark yung parking. Kain tayo, guys. Burger, steak, chicken. Ayan, kay Wiwin yan.
One piece lang kay Wiwin. Isa yun naman. Wala. Oo, one piece try mo? Sa akin, 2 pieces. Kasi gusto ko chicken, tapos gusto ko din manghingi ng isa nito. Kung sinong gusto mag-swap sa akin. Swap ko yung chicken ko sa burger steak mo. Okay sa'yo? Kalimot ko gingaw naman natin. Naka ko mag-coke. Char. Ay, dito to. Ah, same rin na sugar eh. Ha? Hindi. Ako mga di man tagay ko mag-coke. Ngayon ako try na akong coke float. Kaya dugay na kayo kuha ng coke. Lami mang coke float. Gusto mo chicken ma? Chicken, gusto mo? Kawiwin. Bati kay ko, bati kay Gusto mo chicken? Dili ba? Maayo sa siya ba? Ang hingi ako niyan isa, tapos sa'yo isa chicken. Ah, sige. Good ka. Sa'yo ang pichu. Okay. Sa'yo yan. Kain tayo guys. Yummers? Yummers guys. Spicy yung chicken namin. Okay, dito na tayo sa Gaisano Grand Mall. Asang exit dire ba? Ta-na-na-na for you. Asang exit dire? Grocery tayo guys para kay Danny Boy. Pag bumili tayo ngayon madaot. Masira ang ating kinabukasan. Para way suwaw ba? Graas buang. Uy, baka Guys. masira ang bili natin. Pakihinaan ng brightness guys. Bacon, eggs. Ano pa ba kinakain ni Danny? Chicken. Go for it, mama. Anong bibili natin? Uy. Prutas. Gusto mo mag-apple kale? Prutas. Yung keto ice cream. Ulo. Ano? Cute. Gusto mo? Panghatag ra ko na imo ko prepare na. Anong bibili natin? Uy, tigi-isa man to, Kil. Yung Ha? pack, isang pack. Ganito. Ito, ganito ba? Isang karton. Kini strawberry unsa lami nga kan? Wait, check nga natin yung ano nito. Ano ba to? Hanap kami cheese whiz. Pang palaman sa bread. Excuse me. Itong spread ba? Ani, spread. Cheese spread. Cheese whiz. Cheese whiz. Yan, cheese whiz. Sige. Ito. Lakas na music dito, oy. Isa? Isa lang? Ikaw, Kel. Kain ka rito, Kel. Oh. Kato na lang dako ato, ah. Oh. Hala, uy, ang dumi naman. Kel, tingnan mo, ang dumi. Hugawa, ah. Murag way halin man eh. Ay, kani. Ito, malinis, Kel. Kana, Kel. Malinis yan. Magnolia. Unsa man eh? Siya. Cheddar or pimiento? Asa Cheddar, ang okay na yan, cheddar. Ano sa expiration date? Ayan, nandyan, 20. Lapit na. Uy, ayun I-check eh. mo yung iba, i-check mo yung iba. Ito, February 2020 din. Uy, mga halin. Hindi nahahalin. Hindi sila nabibenta guys. Kasi ang dumi-dumi lang guys. Ma-expire na sila, guys. Hindi sila marunong magbenta guys. January 2020. Isa na ang kabuuan. Tingnan niyo to guys. Ebidensya ng kadumihan. Ito, dito daw. Tara, March 2020. May request si Marlon, guys. Ano, deodorant. Dove daw, yung spray. Ay, wala dito? Hala. Lotion. Hanap ako lotion na ano, may SPF. Ito. Dito lang sa... Ang hirap maghanap ng lotion na may SPF sa Australia. Dito meron. Ayan, oh. Dito may SPF talaga yung mga lotion. Bili ako niyan, ma. Ito, para sa ko. Magkano to? Ito, oh, may free. Ayan, buy one, take one. Parang kain na kali mo. Itong niya ko tayo. Di, merong ano, sunscreen. Kani lotion lang talaga pang araw-araw. Kani, Kato na SPF ba? bili ako niyan. Okay. Tapos, Unsa meaning 30. SPF na? sun protection forum. Program. Buang. Program. Ito, okay na sa akin to. Dalawa. Dali natin yan. Buang. Nayabag si Makil. Tara.
Uy! Kato, oh. Kani basket. Sige. Uy, banga. Sige. Uy. Ano nakil? Yards. Sige. Eh. Open. Okay. Look. Sorry. Wow! Siyam na ang linis. Okay na. Konti lang pala. Bahay na kami, guys. Mag-haul tayo, guys. Konti lang to. Para kay Dan kasi sana tong mga to. Pero wala akong nahanap. Uy, wala silang isda. Hinanap ko sana salmon ba? Para lutuan siya ng salmon. Kaya lang wala silang isda. Tapos wala din silang steak. Siguro yung mga steak kill sa ano yan, mga SM, mga ingan, aba. Eh dun, guys. Ano kasi yun, guys? So wala. Yung nabili ko kay Dan, bacon lang. Okay. We got milk. Para saan tong milk niyo, Kay? Para saan? Wala na. Merong 2 pack nitong milk. Selecta. Kasi yung isang brand, sobrang... Wala, si Anchik. Kakasabi ko lang. Yung isang brand, mataas yung carbohydrates. Ito, meron pa rin siyang carbs, pero hindi na ganun ka-taas yung carbs. Para kay Dana din, dinalawa ko na. Para kung gusto niya mag-cereal. Pero walang cereal. Wala ding bentang cereal dun. Di ba, buddy? Walang cereal? Breakfast natin, buddy. Mita, mabuko ko na kasi mukot na. Ay! Ano? Asan to? Nandito. Unahin natin to, guys, kasi si Atching naghahanap na kanyang chicken! Buddy! Okay na. Ano? Nara, chicken! Wow! Ato! Okay ka. And bumili din kami ng mangga. Uy, nandito yung mangga nyo, ha? Oo. 3 to, guys. 2 Carabao, 2 Indian mango. Kaya ako? Okay. And then, bumili ako pineapple. Hindi siya sliced na pineapple. So, ako pa mag-ano sa kanya. 75 pesos. 25 na. So, okay lang. Dun sa amin, ano to? $1.50. Mas mura sa amin. Pero mas maliit dito. 45 pesos per kilo. Ayan. And then, merong cheese. Eden single. Para sana sa breakfast ni Dan. Kaya lang hindi siya pwede ng bread. Kaya lang wala na talaga ako ito maisip. Uy. Meron na akong pang breakfast yung bacon. So, sabi ko sana pang ibaba. And then, mugo-mugo. Ito 3 to. Grapes. Tapos, strawberry. And then, coconut. 3 mugo-mugo. Para kay si Wiwin yung kumuha niyan. And then, canola oil. Merong 2 canola oil. May pa-promo kasi sila. Ito, nandito yung bacon. Receipt natin. Maraming bacon yung binili namin. Kasi nga, para breakfast ni Dan. Ay, bumili ako nito. Masarap to. Okay, butter. Butter coconut. Masarap to, diba, guys? Masarap yan sa coffee. Kaya lang hindi ako nagpo-coffee. Masarap din naman siya. Kung siya lang. 3 ganyan yung binili ko. And then, ito. Honey cured bacon. Masarap sana to or madali lang to kapag may air fryer. Kaya lang wala kaming air fryer. Ayan. Ano ata nito? 7 packs. Kasi gusto din daw ni Biwin. Ayan. Lagay natin to sa Mark? Sa freezer. Wayne! Gusto mo ito breakfast mo? Imong pamahauma ka ni? Maglabas ka ng isa, kid. Ay, wait. Ako na balang. Wait. And then, meron pa dito, Diyos ko, ang dami plastic. Gagamitin kasi ni Mama yung plastic. Kapag may bumili ba, magagamit niya yung plastic. So, plastic lang yung pinipili niya. 3, guys, toothbrush para sa kanilang 3. Colgate. Hindi ko nahanap yung, yung binibili namin nila na 4 sana. Wala dun yung soft bristles din. Parang Colgate din ata yun. Pero, ito na ang mga toothbrush niyo. And then, cheese whiz. Masarap to sa bread. Uy, hindi pa ako nakakain ng pandesal kill. Bukas. Lumabas kami ni Mark kanina after yung misa. Hanap kami ng mga pagkain ba. Kaya lang wala. Naubusan ng puto.
Tapos meron doon popcorn, kaya lang, puto. Ano bang Tagalog ng puto? Yung parang ano guys? Ano yung puto, Kil? Murag rice cake. Rice. Ito si mama. Kay mama ata to. Ito. Ito. Meron siyang pa buy one, take one promo. Meron kasi siyang SPF 30. So, ito na lang ilolotion ko. Gusto ko ng more pa. 179 lang to guys. Itong ano siya. Promo beauty sale na siya. Ganyan. Meron siyang 100 ml at saka 200 ml. So, yan. Maganda yan. Maganda itong pang, maliit pang travel kasi 100 ml lang siya. Tapos yung malaki sa bahay. Dadagdagan ko siguro yan pag bumalik kami ng grocery. Yun lang. Hello, buddy! Ay, meron pa pala. Mouthwash. Ayan. Galing dito may mga, ang dami mga pa-promo, mga buy one take one, mga ganun ba? So, ito, ano lang, yung babayaran ganito, tapos libre ito. Diba? Buddy, kumain! Hindi ka ako eh? Uy! Wala naman! Wala na! Pinya! Gusto ka pinya? Wala naman, buddy! Mga trash bags, guys. Biodegradable daw. 4 ata ito binili ni mama. Parang 4 ata ito ay 3 lang pala. Dutch meal gusto mo, buddy? Ayan. Kasi ano daw, Kel, hindi na tinatanggap kapag hindi na nasa bag yung basura. Hindi na daw kinukuha yung basura kapag hindi nasa bag. Dapat ilagay daw sa bag. Tapos merong isang box ng Dutch meal dito. Ayan. Okay na. Yun lang. Meron pa pala dito, buddy. Hello! Wala may pagkaon dito eh. Wala lagi, wala. Wala lagi, buddy. Naku, dili-dili ko. Kasi pa doon na ni-expire. Ngayon ito sa kapag mo. Ang saan din nanin Tagay nyo? ako. Ano? Kuan na rin ninyo ha? Ayun yung kalimot inom. Okay. Huy! Sarap Pasok na yun. nila, oy! Pinapil yun. Padiboy! Huy! Mugo-mugo! Bukan, bumi. May ganyan, wala na kami di oo. Guys, nag-edit ako. Dinasal ako ni mama ng mani. Pero ano sa Tagalog sa hilaw? Hindi luto ba? Hindi luto. Sabi ko, ayoko na hindi luto. Kasi kanina sa Toledo, nakakita kami ng mani. Kaya lang pagbalik namin, mani, Tagalog? Pagbalik namin, wala si Kuya. So, hindi kami nakabili nito. Mangga na lang binili namin. So, yun, nagpabili siya ng luto. Ang sarap, ang sarap. Wala ito dun sa amin, Kil. Meron minsan, pero iba yung lasa. Iba na talaga yung lasa. Pero masarap to, guys. Meron akong taga-observe ng aking editing skills. Magbablog na daw siya. Uy, 7 na. Wala pa tayong dinner. Busog pa naman ako, eh. Palutoon? Ano lutuin natin? Wala naman lulutuin, Kil. Kakatapos ko lang mag-edit ng vlog. So, it's saving right now. After siya ma-save, upload natin siya agad-agad. And, kakain na naman kami. Wala talaga tayong tigil, Kil. Kasi late na kami nag-lunch, no? Tapos, pagdating ko dito sa bahay, kumain pa ako nito. Peach mango pie. So, isa na lang natira. Yung isa binigay namin sa bata. Tapos yung isa kinain ko, isa lang natira kasi nag-order ako ng 3. Tapos kumain ako nito, nag-snack ako habang nag-i-edit. I-save ko to. Hindi naman to masisira, no? Kapag i-save ko ba? Mana, hindi ka ta? Oo. Makalpas mo. Ay, masisira pala ang, masisira pala ang luto. Anyway, bumili ng chicken. Hindi pa naman sana ako sobrang gutom. Si Mark, gutom na siya Kakain lang, sasabayan ko siya, guys. Char. My God. Tapos, kailangan din talaga ng ulam kasi si Wiwin, pagising niya mamaya, dapat may kakainin siya. Natulog si Wiwin. Tapos, parang wala ata kaming driver bukas. Good luck talaga do. Pupunta na kami sa city. I-claim, ipaprocess namin yung passport nilang 2 ba? Ito kasi 2. Pero walang driver. Ikaw na lang? Ayaw niya kasi mag-drive.
Hindi pa siya confident driver. Hindi na kasi ako marunong mag-drive ng ano na yan. Ng auto na yan. Auto. Tagalog na Tagalog. Hindi na ako marunong mag-drive, guys. Noon, dinadrive ko naman yan. Pero ngayon, hindi na ako confident. Ayoko na. Ay, hindi din ano pala. Yung license ko din expired. Pero may international license ako, Kill. Hindi na, kurso kong drive. Ayun, natakot na ako sa sasakyan. Ibang-iba na yung sasakyan. Ayoko. Kulit na yung drive na tayo. Kurong pa nung kamata na. Nakakatakot, no? Iba kasi yung, ano, kung automatic pa lang yan, dire-diretso. Manual kasi. Kuhaan mo na. Ito mong nagilata na bangga kung siya na. Nabangga. Nakata. Ito, wala din kasing kakwenta-kwenta. Ako pa harap ng kilo. Nasa harap ako, guys. Nag-drive siya, practice siya ba? Sabi ko, oh, matatamaan. Tinamaan talaga. Nagasgas yung side mirror, tinamaan niya yung truck. Parang buwang talaga. Ngayon, hindi na talaga siya nag-drive ng ano, auto. Hindi na talaga niya dinadrive. Kasi, ano, binabangga sa truck. Uy, Multicab lang, multicab. nakahinto pa yung truck, ha? Nakahinto pa yung truck. Hindi na talaga na-estimate. Ano na, gasgas yung side mirror. Yung ko sa'yo, Kill. Kain na tayo, guys. Ang dami nating chika. Masarap tong chicken na to. Ito kaya yung hinihintay nyo na. Na-miss na niya to. Yummers! Oh my gosh, ang bango! Tapos yung nilutuan nito, uling talaga. Tapos yung sauce, oh. Yummers. Tapos may lemoncito. Kuha na lemon sito, ate. So guys, late na. Tapos na ako mag-skincare, guys. Nakapangtulog na din ako. Hindi ko alam kaninong damit to, pero I'm wearing it. So yeah. Anyway, yun na yung vlog. Sana guys na-enjoy nyo. Please like this video if you did. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Be good. Good night. Yung ilaw naka-on. Joke lang pala. Off pala. Good night, guys. Be good. Bye. Mwah.